evening! Nandito na naman tayo para sa episode 8. Ngayon ay yung episode 7 ay pumunta tayo ng Pilipinas, nagbakasyon tayo. Anyway, I will not elaborate kasi mapanood nyo naman sa video. So, nandito ang aking kabiyak, si Loverboy. Ayan. Si Mr. Loverboy na napakaseryoso. Huwag kang magsiseryoso dyan. Loverboy. Dapat tumawa ka. Tumawa ka. Bakit hindi? Tawanan mo ang iyong kanta na yun. Copyright ka niyan. Si ayaw naman. nga. Ay, hindi okay lang yun. Ngayon, guys, pagkatapos ng episode 7, syempre, pauwi na tayo sa Rome. Bumalik na tayo sa Rome. Nag-regular na naman ang trabaho niya. At ako naman, syempre, bakasyon grande pa rin ako doon sa Rome. Kasi, yun nga, excuse tayo sa pagtatrabaho in 9 months na continuous yung ating sweldo. Kaya ang ganda nung na-enjoy kong yun na benefit ng isang OFW sa Roma. Ngayon, nung pumunta na kami sa Rome, ayun, pinaghahandaan naman namin ang pagdating ni Marco. Dahil noon ay 4 months na siya sa tiyan ko. Ayun, nagtatahi ako at saka yung sa online, meron na online noon sa TV, not online. Siyempre, considered na online na rin yun. Nanonood ako maghapon ng TV, nagtatahi, kasi doon sa TV. Sa TV, maraming mga advertisement na yung pwede mong i-order through, yung parang online din, na gano'n, na ma-order mo yung mga gusto mong orderin. Nag-order ako ng sewing machine, nagtahi ako ng mga lampin, kung ano-anong mga ginagawa kong mga gamit ng bata. Gawa ka ng lampin kung mayroon namang pampers? Hindi, yung yung lagayan dun sa crib niya. Pag lumabas na siya, yung lampin ba, parang bedsheet niya, gano'n. Lampin na malaki. O, ano bang tawag mo doon? Kumot ng bata, gano'n. Tapos, yun nga, tuloy pa rin ang trabaho. Tapos, I see to it na sa afternoon, meron akong ihahandang pagkain sa aking asawa pagdadating. At yun, namimili ako. Tapos minsan, naku guys huwag yung tularan ito. May naranasan akong ganito. Wala kasing fresh milk. Naubusan ng fresh milk. Paano kaya ito? Gumawa ako ng, alam mo, yung fettuccine na pasta. Si Marco natutulog noon. Lumabas na pala si Marco? Nung lumabas na, nung nakaanak na ako. Ang bilis ko, Bilis mo, hindi kami na Nakatawa ako. Wait lang. Hindi pa na... Tsaka na yun. Yung pinanganak na sa kita di Roma, wala. Nag-fast forward Teka, so, ganun guys. Ngayon, nung malapit na akong manganak naman, ay, syempre, regular yung patingin natin sa doktor, check up. Ngayon, nung sumasakit-sakit lang tiyan ko, syempre, dinala ako ng asawa ko dun sa panganganakan ko na referred by my doctor, my OB-GYN. Ngayon ay pumunta na kami. Nag-labor na ako noon dahil sumasakit na talaga ang tiyan ko. Talagang ang sakit-sakit na, mayat-maya na. Kaya nag-worry na ako baka biglang lumabas. Kaya ito na mga asawa ko, dinala na ako doon sa ang pangalan ng hospital doon ay Città di Roma. Yan. Ospedale di Città di Roma. Doon ako nanganak. Ngayon, doon ako dinala na asawa ko at nag-labor. Yung pagle-labor ko, ang advice ng obstetrician ko ay mag-walk lang. Walk kaming dalawa. Tapos pag sumasakit na ko, kawawang asawa ko doon, dinidiin ko siya dinidiinan ko. Kasi, ang sakit guys, alam mo, yung sasakitan tiyan mo na bakit ganon? Sumasakit ang tiyan mo, tapos biglang sumakit din ang tuhod mo na parang ganon, na parang kang mapaluhod. Ang sakit, grabe. Tapos, yun, paakyat, tanawag kami hanggang lumabas na ang panubigan ko, tumakbo na kami doon sa delivery room. Tapos itinakbo na ako ng mga nurses, tapos tinakbo na ako doon sa loob, at yun, binihisan na ako nung, yung alam mo na, yung parang gown ng mga anak, yung pag ganun lang,
Yung isuot mo lang na ganyan, tapos itali dito, ganyan. Tapos ayun, i-prepare na nila ako. Tapos ako kinakabahan na. Naku, tapos labor. Ang sakit-sakit. Tapos yung maduduling-duling ka. Ang sakit-sakit. Oh, magano ka. Ang sakit, guys. Tapos, ewan ko lang sa mga nakaranas dyan, ha. Yan bang, nakatihaya kang ganyan. Ganun, no? Nakaganon ka, oh. Nakatikang kang ganyan. Tapos, masakit yung tiyan mo. Ang sakit! Tapos, tatawagin ko siya nasa labas. Naririnig mo ako nun? Hindi? Wala eh, ayaw nila papasukin doon ang mga Ayaw? Bawal? Bawal nang papasukin ang mga ano doon. Hindi ka pinapasok? Parang Tinatawag nag-elevator pa kita yata eh. kayo eh. Basta pumunta nag-elevator man ang ano. Tinatawag kita, wala akong matawag kasi Wala. wala. Separate yung pinagdalhan nila sa akin. Bawal pumasok itong Tapos alam niyo pa? Bawal pumasok na pagka... Kung sa pinasukan kong delivery room, walang heater. Ganun ba talaga kaya? Or ano kaya yun? Walang heater, guys. Ang lamig-lamig noon. Tapos nakagang lang ako. Yung sipol at saka yung luha ko talagang nagkahabulan dito. Sabi ko, oh, Diyos ko, ano na ba itong nangyayari sa akin? Tapos yung parang kang namamanhid na hindi mo na maintindihan yung emosyon mo na takot ka, baka mamatay ka na doon, na kung anong mangyari sa iyo. Kung ano-ano naisip ko na noon dahil ang sakit, ang lamig. Wala akong magawa. Tapos kahit masumigaw ako, wala yung asawa ko dyan. Ganun. Tapos, pagka sila po, oh, ekulo. Gumagano ng ekulo, nandyan na. Sabi ko doon sa mga Italian nga, mga nurses, nandun ang obstetrician. Sabi niya, tapos a-assist nila ako, hipuin yung tiyan ko, at sabi, yung binibilangan, 1, 2, 3. Ganon. Iiriraw ako pagka ng pagbilang ng 3, meaning 3. 1, 2, 3. So, pag 3, ganon. Ang nakakatakot lang doon ay yung baka makatagpo ka ng ano, yung racist na nurse ba? No? Yun, nakakatakot talaga yun. Kaya nga tinatanong ko, Pinagpe-pray ko ano ba naman kaya? Talaga pa Takot talaga. ba kayang walang heater o yung ano sa akin ng service doon ewan ko lang ha, kasi walang heater eh. Walang heater yung delivery room, ang lamig-lamig. Grabe. Tapos, pero yung sikat yun na hospital doon, Città di Roma ang pangalan, parang private hospital. Ngayon, di ganun nga ang nangyari. Pag hindi mo bahala na kung ano yung tsura mo doon, ha? Ganon. Yung lahat ng lakas mo, yung pwersa mo talagang, 1, 2, 3. Ganon. Ginaganon ko yung bakal, yung may hawakan doon sa pinaghigaan nila sa akin. Ganon. Tapos sinihila ko, sabi ko, halos mabali, guys. Hindi naman. Tigas-tigas nun eh. Hindi ko kayang baliin yun. Kasi ganon, tinatawag ko asawa ko, sabi naman, non c'è tu marito! Sabi nung ganun, nung nurse. May edad na rin yung nurse doon. Non c'è tu marito! Sabi ganun, wala raw yung asawa ko, bawal daw pumasok. Tapos, mga ilang ang tagal. Ang hirap kong nanganak noon kay Marco, guys. Tapos, ang tagal. Tapos, nanalangin na lang ako, Diyos ko, please, huwag mo akong pahirapan. Sabi ko, tapos pag umiray ko, Diyos ko! Gumaganon ako. Tapos hanggang pag yari ko na talaga, sabi ko sa isip ko, ilahat ko na to. Talagang lalabas na. Sabi ko, lahat na ng pwersa ko, ayun, lumabas, guys. Talagang naramdaman ko, gano'n na, lumabas na si Marco. Malas na eh. Tapos ako ngayon biglang lupay-pay ka na lang, hina-hina mo, nauubos na ang pwersa mo. Naubos na ang lakas. Grabe. At ayun, lumabas si Marco. Ngayon, pagkuha nila, yan, busy sila. Pinapakaramdaman ko, ako naman naka-close ang eyes dahil naramdaman ko na yung nanghapo ka, yung talagang nanghina ka. Tapos, ngayon, sabi nila, sabi gano'n, itinaas yung baby, ginanon. Tapos,
nakita ko si Marco ay parang bluish na grayish. Ano yun? Sabi ko, bakit hindi ko bikibo? Bakit walang iyak? Naku, namatay yata. Baka natagalan ako ng pag-labor kung ano-anong naisip ko, no. Tapos, mamaya, oh, que bello! Sabing ganun. Bello! Yung maskyo! Sabing ganun. Sabi, handsome, beautiful baby boy. Sabing ganun. At ginanon, tinapik-tapik yung kanyang puwet, tapos biglang, ha! Ganon, ang laki ng boses. Sabi ko, wow! Ang laki ng boses ng anak ko. Yun para, lalaki talaga, si Marco. Tapos, ganon na. Tapos sabi, finalmente! Sabi naman nila, finalmente un maschio! Sabi nila kasi, 2 days na raw na may sa panganakan nung 2 days na raw na ang sineserve nila ng mga pregnant women doon, ang mga ipinanganak ay mga babae. At ngayon, ay lalaki na si Marco nga. Ayun. Tapos binigyan ka agad sila nila ng blue ribbon, tapos yun na, nilinis na nila, pinipare na nila yung parang cream niyang ganyan na paglagyan sa kanila para i-transport naman sa nursery. Ganon. Tapos, yun, si Marco, siya lang ang naipanganak na lalaki nung araw na yon. Tuwa ang lahat, parang nagbunyi nga ang lahat dahil nga may lalaki ipinanganak. At nung prepared na ako, nilagay nila sa room ko, yung room na pinaglagyan nila sa akin ay merong blue ribbon doon sa pintuan. At ang saya-saya, yung parang Galing doon, ano, pagka... ang saya ng lahat. Pagka lalaki, lagyan nila ng ribbon na blue, no? Oo. Pero pagka babae, pink naman nilagay Oo, nila. nakita ko yung mga ibang mga doors ng mga rooms ay pink ang nakalagay, si Marco blue. Kaya nakakatuwa eh. Si Marco na napanganak na lalaki nung time na yun. Tapos, yan na, ay nanganak na ako. Ngayon, ayan na, nandiyan na si Marco. Tapos ngayon, nung pag-stay ko dun sa hospital, in every morning, hindi nadalaw ako, syempre, ng doktor, no? May visit. Tapos, tinatanong kung gusto kong tingnan yung baby. At hinahati nila ako doon talaga. Pinapasakay nila ako sa wheelchair, tinutulak, sumasakay kami sa elevator hanggang doon sa nursery. At doon, sinisilip ko si Marco. Naku, ang laki ng dibdib ng anak ko naman nakikita ko doon sa sa crib. Ang cute. Tapos, siya lang ang blue, ang mga, yung ribbon niya, yung dito niya, blue. Siya lang talaga, pink yung mga diba? Tapos yun nga, sabi nila, swerte mo. Swerte itong batang to, kanila. Tapos pagkatapos nun, pauwi na kami. Nung pauwi na kami, akala ko ganun lang na... Anong binyag na? Binyag na Teka muna. Uwi kami. Teka muna, laktaw ka rin eh. Fast forward ka eh. Binyag na tayo. Wala masyadong mabilis. Tapos ngayon, ganon, pauwi na kami. Merong naghatid sa akin na yung parang attendant doon, hinatid nila ang isang karton na may mga damit si Marco, mga diaper, yung mga cream, mga gamit ng mga bata, ang cute. Meron pa nga siyang toy na yung ganon. Sabi ko nga, Diyos ko, ang ganda naman palang mga anak dito. Pabaunan ka pa. Libre lahat yun, guys. Lahat yun, yung pangalan nito, provided by the government yon. Tapos pagkatapos nun, gano'n ang nangyari, umuwi na kami. Sos, ang saya na, iba na ang buhay namin dahil meron na kami inaalagaan baby. Ngayon, nandun ako nag-aalaga, after 2 months, yun, bumalik na ako sa trabaho. Doon na medyo masaklap kasi hindi na namin alam kung saan namin ipapaalaga ang baby. Ngayon, sabi naman ng mother niya, before kayo na lang pumunta ng trabaho, ay dalhin nyo na lang sa amin. Sos, ang hirap guys, kasi ang bahay namin nasa Casilina, siguro ang biyahe is mga... Malayo ang ang Lumentana. Kasi may train mo siya sakyan natin.
mga Yung kutsi natin, dinadala yun si Marco. Kukutsi tayo ba? yung kotse, pagka doon kami, siyempre, nakakotse na kami noon dahil yung baby nga, kailangan namin na. Pero maaga na kami gumigising noon. Ang aga-aga, dinadala na namin doon, madilim pa lang. At nawa ako Maaga. doon sa bata, kaya binabalot namin, pagtulog yan, tulog pa rin yan. Sa Malamig, umaga. sobrang lamig kasi Lamig doon. kasi winter. Grabe. Siyempre, pinanganak yan, January, isipin mo yan. Malamig, Yun ang sobrang pinakamatinding winter. winter doon, ang lamig. So, binabalot ko ng gusto, tapos meron siyang lagayan na talagang balot ng wool. Doon siya. Tapos, yun, dali namin doon. Ang biyahe namin mga, let's say, mga 30 to 45 minutes na takbo. Depende ng sa kotse. traffic condition. Depende. Depende rin. Kasi, Hmm. umabot ka na ng medyo maumagahan ka na, traffic na. Ay, alam nyo, ang trabaho namin ay magkahiwalay. Sa kanya, sa Victoria Emanuele, doon nga sa Fermatas or sa terminal ng treno ng Casilina. At ako naman ay nasa Piazza di Spagna. Kaya magkaiba kami ng Kaya ganon, pagkatapos ng baby na ihatid, hatid niya ako sa work and then punta na siya sa trabaho niya. Ganon. Tapos, ayun, pagkatapos ng trabaho namin, ayun, kasi minsan nauna akong lumabas, pinuntahan ko siya, puntahan na namin yung baby, ganon, sinusundo namin. Tapos kinukumusta namin, ayun, okay naman. Tapos nung trinay din namin yung, kasi naawa rin ako sa mga biyanan ko, kasi alam nyo, marami ring trabaho. Kaya trinay namin yung mag-hire, yung magbayad ng nursery, yung nursery na maraming mga nannies na mag-alaga. Trinay namin yun. Magbayad ka lang dun ng medyo mahal. Kaya sabi ko, Diyos ko, naranasan namin lahat yun. Yung si Marco, nagbayad ka na nga ng mahal, hindi naman naasikaso. Pagkuha namin sa bata, Kawawa yung puwet niya, iyak ng mapula. iyak. Wala yung Pagkuha itim namin niya. iyak Ay, ng iyak. Yung pala bubulok mahapdi yung puwet kasi namumula na. Nagkaroon na ng rashes kasi hindi napapalitan ng diaper. Tingnan na yung pag ibang maasikaso, tao no? nag-alaga ng bata, di Kaya ba? nangyari, balik na ako dito. Nakakaawa. Kaya, yun. Kaya balik na naman sa mama niya kasi nagalit din ang nanay nito at saka tatay niya kasi mahal naman nila yung apo nila. Bakit daw kasi dinala pa dun sa nursery? Yun naman kasing bahay nila, ang layo. Bahay sa Numentana, malayo. Kaya, Via Homes. oo, sa Via Homes. Via Homes. yun. Ngayon, gano'n ang nangyari, hanggang medyo nahirapan kami sa pagkakaroon ng baby, doon na inaamin namin. Mahirap talaga mag-alaga ng bata na ikaw ay nagtatrabaho sa abroad, mahirap talaga. May baby sa Oo abroad. nga, at maraming benefits kasi siyempre, after 2 months, di ba nagtrabaho ako? Yung every month na may sasahurin ako, di siyempre ibigay na sa akin yung sobre ng salary ko, may kalakip doon na parang nagsusweldo rin yung anak ko monthly. Yun ay para sa kanya allowances na habang baby pa siya, ganun. Hanggang maging 18 years old na, ganun, meron siyang allowance. Ganun ang government ng Italia. Ngayon, di ganun na nangyari. Ngayon, nung sa Casilina kami, ito, naiba na naman ang usapan dahil dun sa Casilina naman, ito namang may-ari ng bahay, medyo kinausap na kami dahil meron ng gagamit ng bahay niya kasi duplex yun. Sabing ganun, yung kamag-anak niya na, siyempre, taga out of Rome sila, merong kamag-anak na magtatrabaho sa Roma, kailangan na nilang kunin yung bahay at titirhan ng pamangkin na galing sa Palermo. So, ayun, kami naman, hinay kami ng paghanap ng iba pang matirhan. Ayun, kuha namin na tumira sa sentro talaga, napaka-sentro ng Roma, sa Via dei Cartari. Natikman namin guys, tumira na 1 kwarto. Siguro, mas malaki lang konti nito. Tapos, para sa akin medyo mahal talaga, mahal sa sentro. Malapit na sa lahat, malapit sa Piazza di Vaticano. Spagna, kahit lakarin ko nga lang yung trabaho pwede. Pupunta Vaticano. Malapit sa Vaticano, Castel San Angelo,
sa Piazza Venezia, sa Fontana di Trevi, walking distance lang. Lahat ng tourist spot malapit Piazza na doon. Navona, ang lapit lang dun sa nakuha naming bahay, kaya mahal. Swertehan natin yung Mahal bahay. talaga kasi sentrong-sentro. Kaya natikman din namin ang tumira doon at ang lapit-lapit sa pinakasikat na market doon sa Rome na yung Ito po kasi. palengke ng mga gulay. Ano ka? Ay, oo, marami na doon. Campo de Fiori. Yan. Ang sarap doon yung I-type nyo sa yung steak Google ang guys, masarap Campo de doon. Fiori. Yung steak ba? Wow. Ang sasarap ng karne. Ang sasarap ng seafood. Kaya lang mahal lang isang slice. Ang mahal. mayaman na market. Steak, yung steak nila, oh. Sarap. Grabe, pamayaman na market! Guys, ang hirap ng budget! Tapos ang mahal pa ng upa namin. Tapos medyo iniinda na namin yung gastos kasi oo nga, kikita kaming dalawa. Ang sisipag namin, meron pang mga sideline, may chicharon, balot, kung ano-ano pang tinitinda, nagmamanicure, Pero pedicure, ang bukid pangit pa ako. doon sa nilipatan natin doon, hindi tayo pwedeng magluto ng chicharon. Ayun, bawal. Bawal. Kaya na-stop yun. Nung nandiyan na si Marco, na-stop ang chicharon, pero tuloy pa rin yung ibang mga negosyo kasi meron man akong alahas noon, meron man akong pautang noon, meron namang kung ano-ano, iba't iba. Medyo naging, kumbaga na upgrade, hindi na chicharon. Nag-upgrade na sa mga diamond ring, mga ganon. Nako, medyo sosyal na noon. Wala nang bakla eh. Pag na-upgrade. Naging bakla na itong kasama ko rito. Kung magsalita, guys. Kinanahan. Tapos ganun guys, ngayon, ganun ang buhay namin, parang na-feature ko at parang nami-miss ko. Gusto kong balikan, paano kaya no? May pandemic pa. Paano ka magabiyahe? Kahit man lang sana sumilip sa Roma. Miss ko na. Pero nagtataka ako sa Facebook, may nakita akong nag-post na parang minamaliit nila ang mga pumupunta sa Roma. Eh, Bakit noon yun, noon sa ngayon, nag-iba na kasi. Nag-iba na ang takbo. Bakit minamaliit na ang mga pumupuntang Italia? Kasi, Ang Italia ay kinikilala ay baka sa... iba na kasi ang Bakit ano ka? ngayon doon. Kasi Anong nangyari? corrupt politician na yata, marami ngayon. Nasira na? Yata. Pero guys, believe it or not, ako, nung nasa Italia ako, pumunta ako ng States. 2 months, nag-try ako doon, nag-stay. Kasama ko si Marco. Nung nandun pa kami sa Rome, nagbakasyon kami ng 2 months sa LA. Mapanay mo siya. Inayawan ko ang States. Gusto nila na mag-stay ako sa Amerika, pero enjoy ko ang life ko doon sa Rome. The best life I had talaga na na-experience ko ang Rome. Ewan ko, dahil siguro doon ko natagpuan ito. Kaya, ha? Doon ako naman dito eh. Sa Ayun. Alam nyo guys, ito, maraming na hindi nakakaintindi dito sa amin ngayon kasi iba siya yung kung ano yung nakuha niya ang pag-uugali ng mga Italian, ganon din siya. Yun bang hindi siya basta-basta naayaya sa mga inuman, lalo na yung tagay-tagay na ganyan, pasa-pasa ng baso. Ayaw niya ng yung isa ng baso tapos tagay-tagay na ganyan, ayaw niya. Kaya yung mga tao, ang sabi sa kanya ay suplado. Sabi naman niya, bahala kayo sabihin yung suplado, basta't ayaw kong magkasakit. Mas Ayaw ko lang magawa-hawa. Di ba may COVID nga? Delikado. Yun naman, napapagkamalan siya, pero super sa bait, pero also, baka marinig tayo. Huwag mong marinig. Huwag mong Sabihin, marinig. mabait. Ay, gusto ko maging salbahe. Ay guys, ganun ang kapalaran namin. Ito ay yung edition. Huh? Ano na ito? Ano, last na, tawag? Episode. Episode 8. O, mahaba na masyado guys. So, next time naman, episode 9, okay? So, see you! Thank you so much for sharing! For sharing, hindi nyo nga sinishare eh. Share nyo naman. Para dumami tayo dito at magsaya-saya tayo. At magbibo-bibo, magtawanan tayong lahat. Okay? Ito ay, kanya-kanya kasi tayong kwento ng buhay, iba't iba. Ito naman ang kwento ng buhay namin. At, ayan, isinisina sa pelikula natin. At yung ganyan, binibideo natin
At ewan ko lang kung ma-enjoy nyo. Comment down below. Bye-bye! Thank you so much guys! See you! Bye-bye! Love you guys! God bless you!